besh, paano paggawa ng chicken lollipop ni Pandora? Ito siya. Ito siyang chicken wings. Ikakat natin siya yung side niya. So, napaka-sela nito. Yan, mga kukunin natin siya. Ito, hinuhugasan ko na siya. Ito, kinakamay ko lang kasi mahirap kasi siya pag nag-gloves. So, kaya kailangan yung kamay, kailangan madinis. So, ito na siya. So, itong ano niya, tinatanggal ko yung skin niya, tinatanggal ko yan kasi alam mo, iba din naman yung pagluluto ng may skin. So, itong yung akin ay chicken lollipop. So, ito, tapos ginaganon mo siya. Yan. And then, hilahin mo yung tumalon si chicken. Ayaw niya. Lulipad siya, lulipad. Ayaw niya. Kaya, ayan siya, natanggal na siya. Ayan, natanggal na siya. Oh. Okay, natanggal na siya yung skin. So, kailangan malinis lang yung ang kamay natin, besh, para, kasi pag nagagloves ka, so, pag nagagloves kasi, ganun din ang magiging resulta na nahihiwa or nakakat yung gloves. So, hanapin mo yung ito, tanggalin mo siya kasi sa gabal yan eh. May butoy kasi siya sa gilid. So, hawakan mo lang siya para and then meron siya dito. Kung hindi mo siya makita, dito na lang nakikita mo siya. O, ganyan siya. Tapos, cut pa ganyan. So, cut. So, tapos hilahin mo na lang siya yung isang buto. So, that's it. Nakuha na yung isang buto. Ganyan siya. Nakuha na yung isang buto. So, hilahin mo rin yung isang yung meat niya, hilahin mo siya pataas. So, ganyan siya. Mahirap siya sa una. Pero ako kasi nasanay na ako. Ito yung paborito ng mga boss ko. Kasi healthy siya. Kasi ang chicken pag may balat, iba naman ang luto nun. So like this, andun na siya. Pero before that, so ilagay muna natin sa gilid kasi titimplahan pa natin yan. Okay? Hello mga besh. O, ito na ang ating chicken lollipop. Ayan na siya. Chicken lollipop na siya. So, lalagyan lang natin ng mga ingredients. So, lagyan natin ng konting sesame oil para medyo siya. Medyo konti lang. And then, oil. Para lumambot ang kanyang, and then salt. Ako tansyado ko na kasi yung lasa ng chicken lollipop ni Pandora, kaya and then pepper, lagyan mo siya ng pepper para okay. And then ito kasi dark soy, ihalo ko na lang siya kasi sayang. Pero actually, wala na siyang dark soy. Kailangan, wait lang ha. Tsaka konting patis para ang lasa niya. Okay. And then, lagyan mo na siya ng cornstarch. Egg pa pala. Egg muna siya. Egg. Bago ang cornstarch. So, let's halo-halo. Let's mix the chicken wings with the ingredients. So, kayo kung gusto nyong lagyan ng iba pang lasa, so pwede naman. But then, ito kasi yung chicken lollipop ni Pandora.
Pandora fun, let's have fun. Kaya mga besh, like, share, and subscribe in my channel para updated kayo sa aking lahat ng mga video. At then, click the notification bell naman. Tsaka yung hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe naman kayo mga besh. Para magkasayahan tayo ni Pandora Fun. Let's have fun. Okay, and then ito na siya ang cornstarch. Lalagyan na natin ng cornstarch. So, cornstarch. Okay. Cornstarch, okay. Cornstarch na siya. So, ganyan na siya mga besh. Okay, okay na yan. Nahalo na siya So, bango na siya kasi may sesame oil. Pero pwede rin naman hindi mo siya lalagyan ng sesame oil. Pero yung iba mga ingredients like oil, light soy, diba? Okay, mga besh. Okay, tapos na ang ating halo-halo. Yung halo-halo sa hinahalo ang chicken with the ingredients. Okay, abangan ang susunod mga besh. Bye-bye. Kalang way. Ito na siya besh, mga besh pala. Ito na besh, paano natin gawin yung chicken lollipop. So nakaganyan na siya, nakaikot. Ikutin mo lang siya. Paganyan. Then ito yung flour, plain flour. Plain flour yan siya. So, iganyan mo lang siya, ikot, para hindi siya magporma na siya. So, here. Okay. Okay. Ano na siya, ang chicken lollipop ni Pandora Fun. Ayan, shout out sa aking team, sa gift team, kasangga team. Salamat sa help, salamat sa pagtutulungan. Dahil ito na siya, magagawa na ako ng chicken lollipop ni Pandora Fun. Let's have fun. Pandora, search nyo lang, Pandora Fun. Mga besh, para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Kasi who knows, makakagawa pa ako ng mga iba pang matutunan. Ito, pwede na to siyang pang negosyo. Negosyo, parties, pwede siya. So, kaya, ito yung the best kong chicken lollipop ni Pandora. Lahat ng mga employer ko, ito yung gusto nila kasi healthy daw. Kasi wala siyang skin. Nire-request nila. Once a week, niluluto ko yan. Ayan na siya. Ayan, chicken lollipop ni Pandora Fun. Healthy yan kasi wala siyang skin. Okay. Ito na mga besh, ang kay Pandora Fun chicken lollipop. Oh my chicken lollipop. Lollipop ni Pandora Fun. Ay naku naman talaga. Slow fire lang mga besh. Pag nagluto kayo ng chicken lollipop, small fire lang ha, kasi pag binilisan nyo yung syempre hindi na siya maluluto lang siya sa ibabaw. So, you see, na nakikita nyo yung blood na lumalabas. Ayan lumalabas yung blood. So, it means na umiinit na sa loob ng buto-buto. So, kaya yan, masarap na yan siya. Kasi, pati sa loob, maluluto na. Kaya mga besh, ulitin ko. Yung hindi pa nag-subscribe, mag-subscribe na. Yung manunood, mag-like na.
para updated kayo sa aking lahat ng video. Actually, itong chicken lollipop ko is the best chicken lollipop ni Pandora yan. Ah, charot! Ay, kasi requested yan na lutuin ko ngayon. Kaya tinuturo ko lang sa inyo kung paano kayo mag chicken lollipop. Kaya, abangan ang sunod na lulutuin ni Pandora Fun. Let's have fun to Pandora. Like, share, and subscribe on my channel. And hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng aking mga videos. Okay mga besh, chicken lollipop ni Pandora Fun. Love you mga besh. Hello mga besh, ito na ang chicken lollipop ni Pandora Fun. Yeah, this is the chicken lollipop ni Pandora. Yan, kita mo yung chicken lollipop ni Pandora. Ayan o, yung chicken lollipop ni Pandora Fun. Ito na ang chicken lollipop. Kayong sausawan naman, pwede whatever you like. Ito naman ang sausawan na sinaserve ko is ano siya, chili, hot chili sweet sauce. Yan, ganyan na siya mga besh. Ayan na siya, ayan. Okay, ito na siya. Kaya tikman na natin kung anong lasa ng aking chicken lollipop. Sarap. Sarap mga besh. Sarap. Grabe. Sarap. Okay mga ba? Salamat na marami sa pag-follow ng aking chicken lollipop. Kaya like, share, and subscribe na mga besha. Okay, bye-bye! Salamat ng marami. Bye-bye! Ayan. Ayan, take 2. Naka-take 2 na siya. O, diba? Kain na tayo. Kain na tayo mga besh. Oo, sige, sarap na. Okay, bye-bye!